Masapok sana. Ini malikwa. Kain na natin, no? Ha? Baik. Hindi makikita yan. Okay yan. Diretso yan? Oo. Hindi makita. Hindi yan? Oo. Hindi siya? Okay, ano ko na? Ang benta. Kumpal.
Gawin mo nga play niya. Dito yung na. Ha? Ha? Pinapakita ito nangyari. Alay. Hindi na. Gawin mo na. Sulit pa. No? Baik pa? Yan, okay lang yan. Ayos lang yan, dyan. Intention na. Ayun mo sa lima. Hindi makatamo kami, nabala ka. Sagot mo yan. Terus? Hah? Okay. Ngayon mo na. Dahil pa rin, no? Ya. Yes. Shit. Salin mo. Ang gagawa. Wah. Ang bilis, no? Dahil pa rin, no? Natatanggal, no? Ayan. 30, sige. Push. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, taas mo. 9, 10, 11, pinyod, sige. 13, 14, 15, 16, 17, 10, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9,
Yan. Oh, naku. Yan. Ibig ng ano, no? Ibig ng yan. Wala tayo. Very good. Sino yan? Yung isa. Mapagod ka. Sanay ka, no? Mapagod ka. Mapagod siya. Sanay ka na. Pagyan natin. Tulog niya ako na siya pinili. Nandun yan. Ano, paano mo kami? Stay ba? Boy, dati ka pa yung galis ka ba? Ron! Ron! Ito mo yung phone. Ito mo yung phone. Bigyan mo yan. Touch mo ito muna. Touch mo. Ayan. Bisa nabot? Kini, Kano? tabang mo. Pontong. Balik ka rin? Balik ka rin? Malapit pa. Mga palay na. 80. Ito ko legend eh. Legend. Wala. Ano yung kaigan? Ano yung junior, senior ang mga? Wow, senior, medyo. Walang musket, walang... Wala. Junior mo rin. Senior. Wala legend. Wala, naman. Mix na. Sa akin na eh. Sabi lang na. Rumble eh. Ang magkaya ng mix niya. Mali. Muli ni. Kulay niya po. Namo. Luway. Nandiyan. Yung binigay niyo sa akin kanina. Parang may wanted. Kaya nga, kasabi ko. Alam ko tong yun. Hindi na ulangan na po ko. Magdala na rin bibigyan ko dyan. Walang dala rito. Wala na pala kami na din. Hindi kayo talang sikleta ng sabal mo. Hindi kayo. Alam mo na ako. Yung mo, sa puno-puno ko.
Ano? Din? Subatik. Ha? Subatik. Ilang minuto, no? Nababayos yan. Abay ba ang ulit mo, no? No? Pwede. Alam mo nga na, password? Sige. Para maano natin, no? Kung na-interview ko si Nero, no? Pass pa natin, no? Para i-share mo sa bata mo. Uy! Baka yung pingin ang kanya, ditang update niya. Tutorial po siya. Yung DJ. Kung dalakad ka, motorbikes ka, ito mo lang. Tapos, ha? Pukontrain mo yung ano, ha? Para madaming gamit. Guys, nag-is ka lang. Kukubil ako, kukubil bigas na. Meron din. Ayaw naman na lumakad siya. Diyan eh. Sige, Martin, Joken. Na. Ano mo yan? Boy. Oh. Nag-practice na. Bukas na naman ka na. Umuwi pa niyan. Oh. Oh, chicks. Nawa nitang mengkal. Ano yung chicks na pala? Yung chicks na iba. Gusto yung chicks na kanyan. Bayan mag-quest ako, sa'yo niya. Ano? Bayan mag-quest. Ay, Diyos ko. Tama siya, bayan mag-quest na. Muli na yun, di ba? Puta, muli. Muli na yung tondo Hindi yun. na ako isat-chat kanita. Goryo. Muli na yung tondo yun. Ano, birthday? Saan birthday mo? March. Napit ka na. Dahil mag-birthday pa doon. Patay ka na yan. Yung birthday. Ano yung nanay mo? Wala ko ba? Amen. Doya ko ini, mak. Tumang kucing ini. Ganti sa ospital ini. Dito na maglakad.
Naka-oras pala. Naka-oras yung kain na. Session na rin. Okay. Ready. Ha? Guys. Ito yung bata na ano pati na yan. Sabi mo. Baka na si Bebe, baka hindi kaya. Hindi itong ano, browser. Sino ang utan? Na. Sino ang utan? Layo lang. Ito yan. Ron! So yun guys, yung massage therapy ni Jensen de la Cruz Ramos dito sa Santa Cruz, ayan, dating right Pampanga. So again guys, watch nyo po ulit yung aming next na i-upload, and at least nakita po natin kung paano natin i-therapy si Jensen de la Cruz Ramos. Hanggang sa muli po, ito po si Moderno Magkipinto, and don't forget to please subscribe, like and share my YouTube channel, Moderno Magkipinto Travel Stroke Therapy. God bless po.